Ngayon ay magluluto tayo ng kutsinta sa murang halaga. Una, maghanda tayo ng mga ingredients. Ang mga ingredients ay vanilla, lye water, all-purpose flour, cassava flour, sugar, cheese na gagamitin natin para sa toppings ng kutsinta, molds, oil na gagamitin natin sa mold upang hindi tumikit ang kutsinta. Pero bago po na i-mix ang mga ingredients, mag-init muna tayo ng tubig. Maglagay na tayo ng oil sa mold. Kailangan po natin ng brush para po magandang po ng oil ang mold. Natin ng oil ang mga molds. Pagkatapos po natin lagyan ng oil ang mga molds, paghalo-haluin na natin ang mga ingredients. Una po ay sugar, flour, all-purpose flour, at cassava flour.
A few moments later.